Ah, sige. Lawang yan. Pag may naman dito. Oo, maudi ha. Uy, Ano naman? mo naman de. Muna ni. Art insiders. Alright. Ito amo. Amorita Resort welcomes. Uy, na day ko anong convention. Art Insiders. Oh. Dinner, a fairy feast. Unlimited seafood and premium meats. Hot off the grill. 999 net per person. Amorita. Kala intro. Take ko. Yan. Kanang kuan vlog takeover. So nata sa Amorita, sa Panglao, Bohol. So we'll have a dinner at nakasalay kuan dinner buffet, barbecue grill, 999. So atong soyan. I think sulit lang kay 999 and only barbecue grill, only meat and seafood. So hopefully lami atong dinner for tonight. Let's go. Oh, nindutan sa ilang pool, oh. Oh, nindutan. Nice. Hindi na ako manghimasa ano. Basta ikaw, pwede. So nata sa swimming pool sa Amorita, there's like an infinity pool. And sa background mo na siya ang ALONA Beach. Kita niyo. There, ALONA Beach. So nindot lang pool. Hinay view sa dagat. Infinity pool. Then the beach. So, thumbs up. So ito lay ka ani, agayanan. Ano? Mga rooms ani? Oh. Mura siyang villa, no? Because of nagkasabot ditong foreigner, pila mo kayo. Pag wala dito na nakamot. Ah, okay. So muna yung mga villa rooms. Nindot kayo kay na garden, na trees. Oh, so ma-relax good mo ani. Here's Amorita. Ooh. So mo day nila ang main swimming pool. Dako day ilang main swimming pool. And ay kiddie pool dito. And mo nila ang restaurant. Ilang main restaurant. Oh, nindot ka siya view, oh. Nice.
Nandito sa main swimming pool sa Amorita Resort and Panglao. Kita ninyo, nandito kayo ng pool. Aside itong infinity pool, so they have two swimming pools. Ito ang the smaller one, the infinity pool, and the big one. So napos yung pambata na swimming pool. So thumbs up, ayos kayo.